bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Itinaboy ko ang taong mahal ko dahil hindi ko na kaya. Hi DJ Rocky, avid listener mo ko at sana ay mapansin mo itong kwento ko. Itago mo ko sa pangalang Justin at ito ang aking secret file. This is a story of the person who I consider the greatest love of my life. Back in 2007, uso pa ang textmate that time. Meron akong naging textmate na itago natin sa pangalang Joel. Casual na textmates lang kami. Nothing special. Kumustahan at kwentuhan tungkol sa buhay. Dan isang araw habang nakatambay ako sa bahay ng tropa ko, nag-text sa akin si Joel. Sabi niya, meet daw kami. Sakto naman na sa area lang ako. Nanghiram lang ako ng damit at sapatos sa barkada ko dahil nakapambahay lang ako. Ayoko nang umuwi since tawid kalsada lang naman yung meet-up place namin. Naalala ko na naka-green polo shirt ako, maong pants at rubber shoes. At nang makapagbihis na nga ako, nagmadali na akong maglakad patungo sa mall na binanggit niya. Sabi niya, nasa 4th floor siya. Nasa 4th floor siya ng isang arcade place. Aabangan daw niya ako sa entrance. At ang sabi pa niya, naka-fatigue shirt siya. Mas madali kaming magkakilala. Pagdating ko doon, nakita ko siya agad. Nag-aabang sa entrance. Medyo malayo pa lang ako. Tanaw na tanaw ko na ang kagwapuhan niya. Halos pareho lang kami ng height. Nakangiti siyang lumapit sa akin. At ang sabi niya, Justin, ikaw ba yan? Sumagot naman ako ng, oo, ako nga. Nag-shake hands kami at dumiretso kami sa videoke cubicle kung saan kami magkakaroon ng good time. Kaya lang DJ Rocky, nagulat ako dahil pagpasok namin sa videoke cubicle, merong ibang tao. Pinakilala niya ako roon as his textmate. Medyo na-turn off ako noon kasi pakiramdam ko, ginawa niya akong option. Hindi niya ako priority noon. Kumbaga, wala sa plano niya nakitain ako pero kinita na lang niya ako siguro kasi nabore siya sa kasama niya. Kumbaga, rebound. Though hindi ko naman siya masisisi. Kasi nga, yung kasama niya noon, baduy. Tapos sintonado pa. Nag-go with the flow na lang ako. At hindi ko pinahalata na disappoint ako sa sitwasyon.
At ayoko rin namang masayang yung meetup na yon. In-enjoy ko na lang. Then nung turn na ni Joel kumanta, nagulat ako kasi ang ganda ng boses niya. Ang title ng kinanta niya, Angels Brought Me Here. Napahanga niya ako. Ang galing-galing niyang kumanta. At habang nagvi-videoke kami, panay ang text sa akin itong si Joel. Natingin ko, napansin na nung kasama niya. Dahil mayat maya ang tingin namin sa cellphones namin. Hanggang sa nagkayayaan na nga kaming umuwi na. At napansin ko na para bang ayaw na nung ibang kasama niya na magkausap kami ni Joel. Gusto niya na magkaroon sila ng moment. Pinilit pa nga niyang maunang makasakay ng jeep si Joel para ma-make sure niya na hindi kami pupunta sa ibang lugar pag wala na siya. At wala rin naman akong plano, DJ Rocky. Kasi nga, disappointed ako sa kanya that time. At plano ko na hindi na mag-text kay Joel after ng meetup namin. So, ayun na. Nakasakay na ako ng sasakyan pa uwi. Nag-text si Joel pero hindi na ako nag-reply. Then kinabukasan, etong si Mokong, may pa-good morning, may kumain ka na ba, at may pa-good night. Nagsisend pa siya sa akin ng sweet quotes na usong-uso noong mga panahong yun. Ramdam ko na interesado sa akin si Joel. Kasi the way siyang mag-text sa akin, consistent. Nagtiyaga siya na makuha ang loob ko. Sinusundo niya ako sa school at sa trabaho ko, kahit na malayo pa ang binabiyahe niya. Willing siyang maghintay. Kahit ilang oras pa yan. Ihatid pa ako sa amin kahit sobrang late na. At kahit sobrang aga pa ng pasok niya kinabukasan. Ma-make sure niya lang na safe akong makarating ng bahay. At dahil doon sa effort niya, mas lalo ko pa siyang nakilala. Etong si Joel mabait, hardworking, at family-oriented. Marami siyang mga pangarap, lalo na para sa nanay niya. Dahil may ibang pamilya ang tatay niya. Yung pagmamahal niya sa nanay niya, sobra-sobra. Na siyang green flag para sa akin. Ganon din kasi ako sa mga magulang ko, lalong-lalo na sa nanay ko. At gaya ni Joel, may iba na ring pamilya ang tatay ko sa labas. Yun nga lang, hindi naman kami iniwan ng tatay ko. Hanggang sa everyday, magka-communicate kami. Walang palya. Pero dumating yung araw na may kailangan akong ihinto. At eto yung pagtatrabaho ko. Required na kasi akong mag-intern. Nabanggit ko yun kay Joel na kailangan kong makapasok sa isang fine dining restaurant or isang hotel. Nahihirapan ako sa pag-a-apply. Sabi niya, tutulungan niya akong maghanap. So pagkaraan ng ilang araw, may ibinalita sa akin si Joel. May nahanap na raw siya na pwede kong pasukan. In fairness naman dito kay Joel, supportive talaga at super effort. Makuha lang ang loob ko. So, habang nag-OJT ako, tuloy-tuloy yung panunuyo niya sa akin. Minsan hinihiram niya yung coin purse ko. Nagtataka nga ako. Pero ibinibigay ko naman sa kanya. Tapos lalagyan niya ng bulaklak na sampagita. Hindi ko alam kung saan niya yung pinipitas. Pero nasabi ko kasi sa kanya dati na sampagita is my favorite flower. At dahil sa mga ganong gestures niya, damang-dama ko ang pagkahulog niya sa akin.
sweet, and thoughtful siya. Ang dami niya pang mga magagandang bagay na ginawa para sa akin. Tuluyan ang nahulog ang loob ko sa kanya dahil doon. Then naging kami. Napakasimple lang ng relasyon namin. Masaya kami. Minsan tumatambay kami sa seaside after ng duty namin. Tapos hihiga lang ako sa lap niya. Kakantahan niya ako. At kahit maraming nakakakita sa amin, hindi kami nahihiya. At malaking bagay yun sa akin na hindi niya ikinahihiya ang relasyon na meron kami. Alagang-alaga ako ni Joey. Na kahit minsan ay nawawalan ako ng oras sa kanya dahil nagiging busy ako sa school, hindi niya ako sinusukuan. Unlike other relationships. But of course, nagkakaroon din kami ng mga hindi pagkakaunawaan. Then, bago ako graduate ng college, I was so stressed. Sabayan pa ng family issues. Pagod na pagod ako. Kailangan ko pang magpaka-partner kay Joel. So nasabi ko sa sarili ko na kailangan kong i-give up yung isa sa mga bit-bit ko. Or else, hindi ko nakakayanin. Guguho na ako. At ang pinili kong tanggalin sa buhay ko ay si Joel. Nakipag-iwalay ako kay Joel. Itinaboy ko siya. Itinaboy ko ang kaisa-isang mahal na mahal ko at mahal na mahal ako. Dahil hindi ko na kaya. Kahit siya yung laging nandyan para sa akin noong mga panahong nag-i-struggle ako. Para bang hindi ko na nabibigyan ng kahalagahan yung pagmamahal niya para sa akin. Pakiramdam ko ang unfair ko. Then few months after ako makagraduate, nakapag-abroad ako. Nagtrabaho ako as a florist or flower arranger sa Doha, Qatar. Then year 2010, habang naka-duty ako sa store namin, may nag-message sa akin sa Facebook. Ang pangalan niya ay Raven. Kinaibigan niya ako. Na-curious naman ako sa taong to. Kasi wala kaming mutual friend. In-stalk ko yung account niya. At nakita ko sa photos niya na magkasama sila ni Joel. Napag-alaman ko na siya pala yung bagong karelasyon ni Joel. So I messaged that person. Tinanong ko siya kung anong kailangan niya sa akin. At ang sabi niya sa akin, ikaw pala si Justin, ex ni Joel. Gusto ko lang makilala ka at malaman kung ano bang meron ka. Dahil sa tuwing nalalasing si Joel, ikaw ang bukang bibig niya. So sumagot ako sa kanya. Ayoko ng gulo. Matagal na kaming hiwalay ng jowa mo at wala akong pake sa inyo. Kung pwede, isaksak mo na siya sa baga mo. Then after that, natagpuan ko na lang yung sarili ko na mini-message ang taong mahal na mahal na mahal ko sa dati niyang number. Yes. Minessage ko si Joel. At hindi ko inaasahan na sa tinagal-tagal ng panahon
biglang mabubuhay. Ang matagal na sa akin ay patay. Hindi pa pala siya nagpapalit ng number. Nakapag-reply pa siya sa roaming number ko. Humingi siya sa akin ng pasensya at sinabi niya nakakausapin niya si Raven. Pero ang naging ending, nagkahiwalay sila. So to cut the long story short, nagkaroon kami ng communication ni Joel. Then nagkabalikan kami. At sa pagkakataong yun, ay mas lalo ko siyang pinahalagahan at minahal. Alam ko sa sarili ko na sising-sisi ako nung nakipaghiwalay ako sa kanya. At sinabi ko sa sarili ko na pag nakipagbalikan siya sa akin, ay susuklian ko ng buong puso ang pagmamahal niya sa akin. At kahit LDR kami, lagi kami nag-update sa isa't isa. Then dumating ang year 2011. Magbabakasyon na ako. Hindi ko ipinaalam kay Joel na uuwi ako dahil gusto ko siyang sorpresahin. Dumating na nga ang araw ng pagdating ko. Minessage ko siya. At ang sabi ko, merong nagbigay sa akin ng gift card sa isang restaurant. Sayang naman at hindi ko magagamit. Nandito ako sa ibang bansa. Gamitin mo na lang kahit saang branch. Pero ang totoo niyan, DJ Rocky, nagpa-reserve na ako dun sa restaurant in advance. Yun yung tanaw, yung seaside. Ganda ng tanawin. Perfect para sa aming pagkikitang muli. Nagsuggest ako sa kanya ng place na sinang-ayunan naman niya. Kinunsyaba ko na yung staff ng restaurant. Sinabi ko na yung reservation under his name and anything na i-orderin niya, settled na yun. Dumating na nga ang araw at oras na magkikita na kami ni Joel. Nag-aabang ako. Tanaw na tanaw ko ang paglalakad niya. Then nung nakita ko siya ulit, parang naramdaman ko na eto talaga yung taong mahal na mahal ko. Ang gwapo niya pa rin. Almost 3 years kaming hindi nagkita. Naging mas masculine yung katawan niya. Pumasok siya sa restaurant. Umupo siya. Nilapitan siya ng waitress. Kinuha ang order niya. Sumenyas na ako na huwag maingay doon sa waitress. Nakita niya kasi ako. Hinanda ko ang pasalubong kong kwintas para kay Joel. Habang kumakain siya, pumwesto ako sa likod niya. Isinuot ko sa kanya yung kwintas na regalo ko para sa kanya. Nagulat siya kung kaninong kamay yun hanggang sa napalingon siya sa akin. Then sabi niya, B! Tumayo siya at niyakap ako ng sobrang higpit. Niyakap ko rin siya at napakasaya namin nung araw na yun. Kinausap ko siya na kung po pwede, magstay muna sa amin habang nagbabakasyon ako. Pumayag naman siya. At sa wakas, naipakilala ko na siya bilang partner ko sa pamilya ko. Hindi ko siya pinakilalang best friend ko. Na madalas, gawain ng iba. Buti na lang, tanggap ng pamilya ko kung sino ang taong pinili ko. At kung ano ako. Kung sino ako. I'm very grateful for that.
Hanggang sa nakabalik na nga ako uli sa Qatar. Balik sa dati. LDR. Then year 2014, bumalik ako uli ng Pilipinas. Sinundo niya ako. Mas matagal ako nagstay. Ang goal ko, mag-aral uli. And since wala na akong income, mabilis na ubos ang ipon ko. Pero kahit wala na akong income, si Joel, siya ang nagpo-provide sa ibang mga pangangailangan ko. Marami kaming mga nabuong plano at pangarap. Titira kami sa isang bahay pagtanda namin. Kung sakaling hindi man kami magkatuluyan, titira pa rin kami sa isang lugar. Kahit may iba na kaming pamilya para magkita pa rin kami. Alam mo DJ Rocky, hindi nagbago si Joel. Napaka mapagmahal niya pa rin sa akin. Napaka-sweet niya pa rin. At kahit hindi na uso ang love letter, sinusulatan niya pa rin ako. At naglalagay pa rin siya ng sampagita sa coin purse ko. Niregaluhan niya na rin ako ng singsing. Tawang-tawa nga ako, nanginginig pa siya habang ibinibigay sa akin. Yung para bang nagpo-propose. At tinanggap ko yun ng buong puso. And akala ko DJ Rocky hindi na kami magkakawalay. Kaso may natanggap akong job offer sa dati kong company. Mas mataas ang sweldo, mas mataas ang posisyon. Kaya hindi ko na tinapos ang pag-aaral ko. Bumalik ako ng Qatar same year. Mahirap man, pero balik LDR kami uli. Sa messenger lang kami uli nagkakausap. Then year 2016, month of September, going to October. Laging nagkakasakit si Joel. Pansin kong namamayat siya. Parang biglaan ang pagbagsak ng katawan niya. Panay ang absent niya sa trabaho. Kaya nga ang nangyari, pinagpahinga muna siya ng kumpanya niya. Sinabihan ko siya na magpa-check up na. Ako na muna ang bahala sa kanya. So pagka-check sa kanya, ang diagnosis, may TB siya. Niresetahan siya ng mga gamot para sa TB. Pero hindi bumuti ang kalagayan niya. Then November 19, hindi na ako nakareceive ng reply galing kay Joel. Tumawag ako sa amin para magpatulong na kontakin si Joel dahil nag-aalala na ako. November 21, nang makareceive ako ng message sa account ni Joel. Pero laking gulat ko nang kapatid niyang nag-reply sa akin. Ibinalita niya sa akin na isinugod sa ospital si Joel dahil nawalan daw ito ng malay. Brain dead. Brain dead. Parang gumuho yung mundo ko. Napakasakit. Naisipin na yung taong mahal na mahal ko brain dead. Pero hindi pa rin ako nawalan ng pag-asa. Pinapunta ko yung pamilya ko sa ospital na pinagdalhan sa kanya. At dun nalaman na hindi pala TB ang sakit ni Joel kundi pneumonia. Ibig sabihin, mali at pinalala pa ng gamot na nireseta sa kanya ang sakit niya after ng mga test pero huli na ang lahat. At hindi pa rin kami sumuko. Araw-araw, pumupunta sa ospital ang pamilya ko para dalawin si Joel. At ang sabi daw ng doktor, dapat mag-respond na si Joel sa mga gamot na ibinibigay sa kanya. Malalaman yun kapag dumumi siya. At sadly, hindi na siya dumudumi.
Sabi ng kapatid ni Joel, umuwi na raw ako at baka hindi ko na maabutan ng kapatid niyang buhay. Kaso, hindi pa ako pwedeng magbakasyon. Wala pa akong mga tao. Hindi rin naman ako pwedeng mag-file ng emergency leave dahil hindi naman kami legal na mag-asawa ni Joel. Kaya hindi ako nakauwi. At dahil hindi na nga nagre-respond si Joel sa mga gamot, sinabi sa akin ng kapatid niya na subukan kong kausapin at baka raw marinig niya ako. Tinapat ng nanay ko ang cellphone sa tenga ng walang malay na katawan ni Joel. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko, ewan ko DJ Rocky, pero dahil alam ko na nahihirapan na siya, ang tanging nasabi ko lang ay, B, kung pagod ka na at nahihirapan ka na, sige, magpahinga ka na. Tandaan mo na mahal na mahal na mahal kita. Lahat ng nandun sa room ng ospital na yon, nabuhayan ng loob kasi lumuha raw si Joel nung marinig yung boses ko. Tapos nun, dumumi na siya. Kaya tumaas yung pag-asa ng lahat. Then November 25, hindi ako makatulog. Hanggang sa madaling araw ng November 26, 2 a.m. to be exact, 7 a.m. sa Pilipinas. Tumawag ang nanay ko sa akin, humahagulgol at ibinalita na wala na ang pinakamamahal ko. Huminto bigla yung mundo ko. Parang ayaw mag-sink in ng lahat sa akin. Hanggang sa napahagulgol na naman ako. Sabay sabing, sorry B, sorry B. Sorry B kung wala ako sa tabi mo. Nung ikaw nang may kailangan sa akin, di man lang kita naalagaan, B, mahal na mahal kita. Ba't mo ako iniwan ng taya-taya mo? Sabi mo mahal mo ako. Sabi mo magsasama tayo hanggang pagtanda natin. After noon, DJ Rocky, hindi na ako pinapasok ng amo ko. Pinagpahinga muna niya ako. Tumawag ako sa amin at nalaman ko ang isang bagay na dumurog sa puso ko. Sa lamay ni Joel, nagkuwento ang nanay ko sa nanay ni Joel ng tungkol sa amin. Dahil nga nanay ko ang nagkukwento. Tinatawag niya ako sa palayo ko. Nagulat ang nanay ni Joel na ako pala si Chat. Yun yung tawag sa akin eh. Chat. Sabi nga ng nanay ni Joel, pangalan ko raw ang tinatawag ni Joel bago siya mawalan ng malay. Tawagin mo si Chat, tawagan niyo si Chat. Hanggang sa nawalan na siya ng malay. Wala ako sa tabi ng taong mahal ko nung kailangan niya ako. At nagsisisi ako roon. Kung pwede lang na makausap ko ang Diyos at makahiling kahit isang minuto lang, kapalit ng lahat ng meron ako ibibigay ko. Makausap ko lang si Joel at makahingi lang ako ng tawad sa kanya. At masabing mahal na mahal ko siya kahit isang minuto lang na mayakap ko siya ng mahigpit. And DJ Rocky, meron akong sulat para sa kanya. Na gusto ko sanang basahin mo. B, patawarin mo ako kung wala ako sa tabi mo noong mga panahong kailangan mo ako. Dalawin mo sana ako kahit sa panaginip lang. Gusto lang kitang makasama ulit, mahawakan ulit. At masabing mahal na mahal kita. At sana lagyan mo uli ng sampagitang coin purse ko. I miss you always. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Sana ay maranasan ng iba yung tunay na pagmamahal mula sa isang taong walang hinihinging kapalit. Walang panghuhusga. And by the way, parte po kami ng LGBT. Ito ang aking secret file.